Ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano ako nirepaint yung panel gauge at fairings natin. Alright, let's go! What's up yo guys, it's me JZ and we are back here with another moto vlog. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. Bago ang lahat guys, gusto ko lang i-shoutout yung mga nag-comment sa mga past videos natin. Shoutout kay Chadlyn Albay, kay Eugene Benito, at kay Senpai Kamotemoto. Alright, salamat sa inyong lahat at ride safe palagi. So dahil quarantine ngayon, marami tayong oras mga paps, no? Madami sa atin nabuburyo na sa mga bahay natin. Tulad ko, naghahanap talaga ako ng mga gagawin sa motor natin. So kung tulad mo rin ako, wala ka din magawa, panoodin mo yung ibang DIY videos natin. Meron na tayong nagawa about sa gearbox polishing at nakalikot na rin natin yung crankcase natin. Ilalagay ko na lang yung link sa baba mga paps para mapanood nyo yung mga DIY natin para may guide kayo. Alright? Ngayon, another DIY tutorial tayo mga guys, no? Yun nga, magre-repaint tayo ngayon ng ating mga panel gauge. At isasama ko na rin sa video na to yung pagre-repaint natin ng fan cover, yung mismong fan at yung cover ng tambucho or yung pipe cover. So, March 28 mga paps, lumabas tayo. Naganap ako ng mga tindahan na bukas para nga makabili tayo ng mga kailangan natin sa repainting. So, para may idea kayo, meron po tayong mabibili ng mga spray paint either sa motor shops or sa hardware. So, dalawa yung pinagbilihan ko. Sa motor shops, yung nabili ko doon na Bossni na brand, kadalasan 120 pesos yan. Sa hardware naman, 100 pesos lang yan mga paps. Meron din sana sa mga paint centers pero wala akong nakitang bukas. Then, ito yung mga kailangan natin. Liha na 800 and 1,000. Then spray paint na primer. Then yung mga kulay na gusto nyo. Another po ay yung top coat or yung clear. So ako, ang binili natin para sa panel gauge natin ay white. Then dun sa ibang part ng motor natin, Tivoli blue, violet at pink. So simulan na natin. First step guys ay magliliha muna tayo. Guys, yung iba hindi na niliha yung panel gauge, pero ako niliha ko para gumaspang at mas makapit yung pintura. Ang gamit natin na liha dito ay yung 800. Ayan, makikita nyo naman na mag-iiba yung kulay ng parts. Medyo lumalabo yung mga original na pintura niya. So kapag okay na guys, syempre kung gumamit kayo ng tubig, patuyuin nyo muna mga paps. Pwede nyo rin punasan ng malinis na basahan para mas mabilis matuyo. Next step natin guys, lalagyan na natin ng primer. Sa mga maliit na part tulad nitong panel gauge at yung fan, pwedeng wag na tayo mag-primer. Dito na lang tayo mag-apply ng primer sa malalaking part tulad ng fan cover at pipe cover natin. Sa primer guys, make sure na malagyan nyo lahat ng surface para pumantay yung mga gas-gas.
After nito guys, patutuyuin muna natin mga 30 minutes. Pwede na to mga paps. Next step ay lilihain ulit natin yung mga parts na may primer. Ang gamit natin dito ay yung 1000. Then pwede nyo pang lagyan ng primer ulit para mas maganda yung kalabasan. Pero ako kasi medyo na-excite ako, kaya hindi na ako nag-primer ulit. Pwede naman mga guys, pero mas maganda kung may isa pang layer ng primer after natin magliha. Next step guys, bago tayo mag-spray dito sa panel gauge, mas okay kung tatakipan nyo muna yung logo ng Yamaha dito. Ang gamit lang natin dito ay tape guys. Next guys ay mag-spray na tayo nung napili nating kulay. So dito sa panel gauge natin at fan, white yung napili natin. Sa mga fairings naman, ang balak ko dito guys ay tricolor. Blue, pink, and violet. Ang ginawa kong first layer ay blue. Ang technique dito guys ay dapat manipis lang yung spray natin. Tapos papitik-pitik lang yung spray. Then pag meron na lahat, patuyuin muna natin mga 30 minutes. Pwede na yan mga paps. Then, pwede natin lihain mga paps para mas okay. Ako, hindi ko na niliha, pwede din naman. Nasa sa inyo yun mga paps, pero suggest ko na lihain nyo para mas maganda yung kalabasan. Then apply tayo ng another layer mga paps para dun sa mga hindi nadikitan ng pintura. Dito naman sa fairings, in-spray ko na yung second color niya, yung pink. Then ganun ulit mga paps. Patuyuin muna natin ng 30 minutes, then nasa sa inyo ulit kung lilihain nyo. So ganun lang mga paps. Sa mga kulay, pagka-apply nyo, patuyuin nyo muna bago kayo mag-apply ng another layer. Then mas okay kung lilihain nyo yung naunang layer. Counting tip lang mga guys, mas okay na wag nyo na ibilad sa araw kasi mas malaki yung chance na magkaroon siya ng parang putok-putok or yung buo-buo. Last step natin mga guys ay mag-apply ng top coat or yung clear na spray paint. Then nasa sa inyo na mga paps kung lalagyan nyo pa ng another layer ng top coat after 30 minutes. Ako, nilagyan ko para mas makintab. Sa mga may gusto ng matte color para sa fairings nila, ang gagamitin yung kulay sa top coat ay yung flat or yung flat clear. So kapag makintab naman, clear lang yung ilalagay nyo. O nga pala guys, meron na tayong Facebook fan page. Pa-follow na lang po. Type nyo facebook.com/jzvlogs. Ilalagay ko na lang din sa baba yung link. So kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo lang sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs and see you sa next video!